Hello guys, good day sa inyo. Welcome back to my channel. This is Teacher LDSR. So, today ang gagawin nating vlog kasi may nag-message sa group namin na bibili daw siya ng luya. So, alam naman natin na marami kaming tanim na luya doon sa labas namin. So, mag-try tayo mag-harvest kasi naka 4 months na tayo at medyo natutuyo na yung kanyang mga dahon. So, it's possible na pwede na siyang i-harvest. So, yun. Let's go. Punta na tayo sa labas. Alright. Alam nyo ba guys na ang puhunan nito ay 15 pesos? So, di ba? Umabot po siya ng 2.2 kilograms. Paano natin malalaman na pwede nang i-harvest ng ating luya? So, tingnan natin maigi kung ano ang pwedeng palatandaan para pwede na i-harvest. Of course, kung natutuyo na ang kanyang mga dahon. No? Some parts ng kanyang dahon ay natutuyo na. Tapos lumalabas na yung kanyang laman sa taas. Pati rin sa gilid. Kasi, ayan no, lumalabas na yung laman sa gilid. So, this is the time that we are going to harvest our ginger or luya. And aside from that, pag umabot na rin siya ng 4 months or pataas, pwede na siyang i-harvest based on my observation, 4 months. Ito yung luya na nakalagay natin sa sirang batya. No? So, kung titingnan mo, ayan. So, lumalabas na yung kanyang laman at medyo natutuyo na yung kanyang mga dahon. So, kailangan na siya nating i-harvest. Tayo na, harvest na natin. Ito na yung ginger na i-harvest natin today. So, kung titingnan mo, pwede na siyang i-harvest kasi 4 months na siya And aside from that, ayun no, natutuyo na yung kanyang mga dahon. And so, kailangan natin siyang i-harvest na. Kuha lang tayo ng kutsilyo. So, ayan. So, kutsilyo lang gamitin natin pag-harvest. So, actually, pwede naman siyang bunutin agad No? Hilayin natin. Pero matigas naman. So, ang hirap. So, kailangan may kutsilyo. Pero parang hindi kaya ng kutsilyo kasi marami ng laman sa ilalim. So, pero try pa rin natin. No? Ayan. So, matigas talaga. Kasi, nasubra na siya sa init. So, yung lupa natin kasi gagamitin pa natin to. Yan, so, bigat talaga. No, matigas. At, ang hirap. No, ang hirap tanggalin. So, I think kukuha tayo ng, ng itak. Kasi parang hindi kaya ng kutsilyo natin. So, nahihirapan ako. Ano ba to? No? Isipin mo, 10 pesos lang puhunan nito. Yung sa isang kanina, yes, 5 pesos. Pa ito, 10 pesos lang. Ayan. So, nakakuha na tayo. Dito pa. So, just Lord Jesus. Dami. Ang dami, no? So, ito po. So, nag-alangan akong tusukin kasi baka masugat-sugat yung kuha lang tayo ng itak. So, mas maganda kasi pag itak ang gagamitin. So, ito. Grabe pag hindi naman ito na, So, itak na ang ginagamit natin. Ayan. So, hirap. Kasi, naninigas na yung pinagtaniman natin. So, kailangan nating tanggalin. Natanggal na ang buong Ayan. So, dapat siguro ayun, nasugat na. Namabot kasi sa ilalim So, ganun lang.
So makikita mo na andyan na yung laman. Ayan yung ano. So kailangan na lang nating tanggalin. Okay. Paano kita babagsak? Ayan, sus. So ganito lang kadali. So yan, nakuha na natin. Yan yung kanyang laman. Medyo malaki-laki, ang dami. Ubusin pa natin yung sa kabila. Ayan. Sobrang dami. So sa halagang 10, isipin mo halagang 10 pesos, harvest ka ng ganyan kadami. So yung 10 pesos, isang putol lang yon na mayroong 6 or ano na mata para ano. So saan ka pa? Ang bilis lang magtanim ng luya. No? So ano pang punan mo? Yan lang punan mo, yung lupa. Inuhukay mo lang. So maliban na lang kung nasa ano ka talaga, wala kang mahukay na lupa. So kailangan mong pipili talaga ng lupa. So in this case, hindi na ako kailangang pipili. So ayan, kinuha na. So ganyan kadami. Kabila, meron pa din. So di ba? Hirap ha. Ang hirap. Ayun. Kuha na natin. Kunti na lang. So, ayan guys. Nakuha na natin lahat. So, at ito na ang ating na-harvest na luya. So, hinugasan na natin. At ito yun na yung lahat na luya na na-harvest natin. Thank you guys. Thank you for watching. Sa halagang 15 pesos na luya, umabot po siya ng 2.2 kilos ang na-harvest natin. More or less 200 pesos ang kita natin sa halagang 15 pesos na puhunan.